What's up mga ka-vlogs? Vlog-vlogan na naman. Welcome po sa aming Secret Garden para sa isa na namang edisyon ng unboxing moment with me, yours truly, Sir Kuray. So ang i-unpack natin o i-unbox natin for today is a anti-theft para sa bike, no? Kung nagba-bike commute kayo, nag-i-bike kayo papuntang palengke, ganyan, kung papunta sa trabaho ninyo, iniiwan ninyo yung bike ninyo kung saan-saan, mataas ang chances na manakaw yung bike or mawala yung bike. So maliban doon sa ginagamit kong chain lock or yung lock na merong susian, no? Isang additional na safety itong gamit natin for today na i-unbox. So samahan nyo akong mag-unbox or mag-unpack. So nabili ko siya ng 1.5, no, 1.5 sa Lazada. Ang store is Sellers. Hopefully ito yon, no, kasi isa pa lang ang bumibili sa Lazada nito sa mismong store, kaya hindi ko sure kung talagang ito nga yung nakita ko sa YouTube nung naghahanap ako ng magandang anti-theft na gamit para sa bike. Okay, ito siya. Hopefully masulit yung 1.5 mga ka-vlogs. Meron pala akong susi dito. Susi na lang. Ayan. Buksan na natin yung box, no? So pagbukas natin ng box, meron tayong makikitang manual. Okay. In Chinese siya. So hindi rin natin ito mapapakinabangan. Ilalagay ko dyan sa screen yung mga pictures niya from Lazada para makita ninyo. Okay. So ito yung mismong device. Mukha siyang busina ng motor. Ayan. And then meron siyang rubber para sa handlebar siguro to, no, para kung hindi magasgasan yung handlebar. Ayan mga ka-vlogs. Meron siyang zip tie. Meron siyang USB para sa kanyang charger. Ayan, mahaba ang kanyang charger. And then ito yung niya, mga susi. Okay. So wala na naman yung box mga ka-vlogs. Check natin kung umaandar, kung may baterya, no? Lakas, no? Meron siyang charge, no? Ayan. So buksan natin tong mga susi niya. Meron siyang kasamang para sa keychain. So meron siyang ganyan, no? Nakalagay dito lock, unlock, tapos yung parang energy sign, and then yung kanyang beep. Beep. Tingnan nyo, kahit wireless mga ka-vlogs. Itong isa, tignan natin kung maandar. Ayan. Check natin kung umaandar din yung isang susi niya, oh. Pwede. Wireless to mga ka-vlogs. Tapos meron siyang nakalagay dito na energy sign. Pag pindot natin yung energy sign na yan, kahit anong pindutin natin, hindi siya tutunog. Ayan. Hindi siya magbi-beep, no? Pero dito, tutunog pa rin siya dito sa lock niya. Okay. Ayan. Nakalock na siya. Okay. So, ayan, kapag nalock natin siya, ayan, pag ginalaw natin to, kahit konting galaw lang,
Yun, para mawala, pipindutin natin ulit yung kanyang button dito sa kanyang remote, no? So ito, pindutin ko ulit, no, para makita ninyo. Ayan, hindi ko hawak-hawak yan mga ka-vlog. So yun, para meron tayong additional safety para sa ating bike. Kunwari, bibili ka lang saglit, hindi mo na nadala yung lock mo o yung chain lock mo para sa bike mo, at least ito, safety siya, di ba? Yan, no? Tapos para mag-unlock, yan, hindi na siya tutunog. Yan. So maganda yung build quality nung kanyang mga remote, mga ka-vlogs, no? Hard plastic, tapos meron siyang aluminum, meron siyang bakal, parang chrome. Ayan. Pakita ko sa inyo na malapitan, no? Ayan. Ayan mga ka-vlogs. Ito yung size ng kamay ko. Ayan. Medyo malaki-laki din siya. No, mahaba yung kanyang mahaba yung kanyang pindutan para sa kanyang main na busina. Tapos itong kanyang itong kanyang remote, ayan, maganda yung itsura, oh. Meron siyang slide, ayan. Ayan. Gusto mo siyang i-lock, yan lock. Pag gusto mong pagbusina kahit malayo, yan, oh. Tapos ito, pag pinindot mo to, yan, ibig sabihin nakalock niyan siya. Kahit anong pindutin mo dito, hindi siya tutunog, hindi siya maglalak, no? Pag pinindot mo ulit, oh, wala talaga. So para ma-unlock yan, kailangan mong pindutin yung mismong busina. Yan, pag pinindot mo yan, meron na ulit to. Oh. Okay, ayan siya mga ka-vlogs. Yan lang. Yan. Okay. So yan mga ka-vlogs, ito ang ating additional safety para sa ating bike, no? Kasi kung pinangangalagaan mo yung bike mo, medyo gumastos ka na ng malaki sa bike mo, kailangan mo ng mga ganitong mga accessories para mas secure or mas safety yung bike mo, lalong-lalo na sa mga lugar na hindi mo siya nababantayan. Okay? So kung nagustuhan niyo itong gamit na to at balak ninyong bumili, ilalagay ko dyan sa description box yung link ng store sa Lazada para mabili din ninyo. Kung gusto niyo lang naman, kung kailangan niyo lang, no? Ako kasi kailangan ko siya kasi ginagamit ko siyang pang bike to work, pang bike commute, saka pang bibili sa palengke, sa grocery, no? So kailangan yan. Okay, huwag kalimutang mag-like ng video mga ka-vlogs, mag-subscribe sa akin channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, share na rin sa mga ibang mga ka-bikers natin dyan o ka-vlogs natin dyan, para dumarami yung mga ka-vlogs natin. Ingat-ingat kayo palagi, stay safe. Bye.